Sa videong ito, tampok natin ang mga sikat na singers dito sa Pilipinas na ginulat ang industriya sa kanilang biglaang pagpanaw. Mercy Sunot. Ikinagulat ng mga fans ng Aegis ang biglaang pagpanaw sa isa sa boses ng bandang minahal ng masa, ang legendary Pinoy rock band na Aegis. Pumanaw si Mercy Sunot noong November 18, 2024 dahil sa lung cancer kung saan doon siya nagpapagamot sa US. Bago nalagutan ng hininga si Mercy ay may ginawa pa itong video kung saan sinabi nito na matagumpay ang ginawang operasyon sa kanya dahil sa kanyang breast at lung cancer. Kinagabihan dinala siya sa Intensive Care Unit o ICU sa isang ospital matapos makaranas ng hirap sa paghinga kasunod ng pagtanggal sa namumuong tubig sa kanyang baga at dito na siya pumanaw. Kabilang sa mga hit song ng Aegis ang Sinta, Basang-basa sa ulan at marami pang iba. Kurita. September 27, 2024, pumanaw ang bitiranang singer. Si Kurita o Socorro Avellino sa tunay na buhay ay namatay sa edad na 73. Ang OPM folk singer na si Kurita ay nakilala sa kanyang mga kantang Oras Na, Sierra Madre at Lolo Jose. Ayon sa balita, naging bedridden si Kurita pagkatapos niyang ma-stroke. Ang mga awitin ni Kurita ay tumatak na sa buhay ng mga Pilipino. Jovit Baldivino. Ikinagulat at hindi malilimutan ng mga Pilipino ang biglaang pagpanaw ng OPM singer na si Jovit Baldivino sa edad na 29. Siya ay namatay dahil sa brain aneurysm noong December 9, 2022. Isa sa mga sikat na cover nito ang Too Much Love Will Kill You, Faithfully at marami pang iba. Nakilala si Jovit ng tanghaling kampyon sa Season 1 ng reality talent show na Pilipinas Got Talent noong 2010. Rico J. Puno. Noong October 30, 2018, pumanaw sa edad na 65 years old ang bitiranong singer na si Rico J. Puno. Cardiac arrest ang ikinasawi nito. Bago ito nangyari, dinala siya sa St. Luke's Hospital para lamang sana sa kanyang regular check-up pero hindi ito pinalabas ng paggamutan hanggang sa doon na nga ito binawian ng buhay. Dati na umanong sumailalim sa operasyon sa puso si Rico. April 2015, isinailalim din po siya sa triple bypass operation. Si Rico J. ang nagpasikat sa awitin tulad ng Kapalaran, May Bukas Pa, Macho Guapito, Magkasuyo Buong Gabi at marami pang iba. Binansagan din si Rico J. na total performer dahil mahusay rin siyang magpatawa sa mga pagtatanghal. Jamir Garcia. Pumanaw noong November 26, 2020 si Vladimir Garcia o mas kilalang Jamir Garcia, ang frontman ng iconic Pinoy heavy metal band na Slapshot sa edad na 42 anyos. Ang dahilan ng pagpanaw ni Jamir ay ang pagpapatiwakal. Nagpakamatay ito dahil nadatnan na lang ito na nakabitay sa loob mismo ng kanyang bahay. Isinugod siya sa Metro North Medical Center Hospital pero idineklara na itong patay ng umatending doktor. Nagsimula ang bandang Slapshot noong 1997 at natigil ito mula nang siya'y namatay noong 2020. Ang sikat na awitin ng bandang Slapshot ay ang Salamin, Langit, Anino Mo, Cariño Brutal at marami pang iba. Carl Roy. Ang Pinoy rock icon si Carl Roy ay pumanaw noong March 14, 2012 sa edad na 43 years old dahil sa cardiac arrest. Unang nakilala si Carl sa bandang POT kung saan pinasikat nila ang awiting Yugyuga Na. Naging frontman din siya sa bandang Kapatid at Advent Call. Noong 2007, nawala sa sirkulasyon ng musika si Carl nang ito'y ma-stroke. Matapos dumaan sa therapy, nakabalik siya sa sirkulasyon at muling nasaksihan ng publiko sa ilang mga concert. Budgie Dasig. March 12, 2012, bago ang pagkamatay ni Carl Roy, ay pumanaw rin sa US ang singer-songwriter na si Budgie na naging vocalist ng bandang Budgie's Law of Gravity na nagpasikat sa awiting Sana Dalawa ang Puso Ko noong 1990s. Sa Amerika naninirahan ang mag-asawang Budgie at Odette. Kinilala naman ng mga artist ng bansa ang naging kontribusyon ni Budgie. At anila, hindi mahalaga kung ilan ang naiwang kanta ng isang artist. Ang mahalaga umano ay sinulat ito ang soundtrack ng buhay ng Pilipino na siyang pinakamalaking kontribusyon ng isang artist sa ating lipunan.
Rodel Naval. June 11, 1995, pumanaw ang singer na si Rodel Naval sa edad na 42 sa Toronto, Canada. Siya ay nagkasakit, nagkaroon ng pneumocystis pneumonia kung saan kinumpirma din ng pamilya nito na siya ay nagkaroon ng komplikasyon dulot ng HIV/AIDS. Isa sa kanyang hindi malilimutang kanta ay ang Lumayo Ka Man at Muli. Eddie Peregrina. Si Eddie Peregrina ang tinaguriang original jukebox king. Namatay siya noong April 30, 1977. 31 years old pa lamang si Eddie Peregrina nang pumanaw ito dahil bumangga ang kanyang sasakyan sa isang trailer truck sa underpass ng EDSA Show Boulevard. Kabilang sa kanyang mga sikat na awitin ay ang What Am I Living For, Together Again, Two Lovely Flowers, Mardi at marami pang iba. At panghuli sa ating listahan, si Rick Sigrito. Sakay ng motorsiklo si Rick Sigrito noong September 6, 1998 nang mahagip siya ng isang jeep. Tumilapon si Rick mula sa kanyang motorsiklo at tumama siya sa mga nakausling bakal sa EDSA Buendia flyover sa Makati City. Dalawang oras na yon ay ginagawa pa lamang. Ang freak accident ang ikinamatay ng singer. Ilan sa mga pinasikat na kanta ni Rick ay ang Give Me a Chance, Don't Know What to Say, Loving You at Kahit Kunting Pagtingin na napapakinggan pa rin natin ngayon sa mga AM at FM station dahil madalas itong pinatugtog ng mga DJ. Ikaw, sino ba sa mga Filipino singers ang namiss mo sa mga nabanggit ko? Kung may hindi man ako nabanggit ng mga Filipino singers na pumanaw, pa-comment lang sa ating comment section. At kung gusto mo na ganitong mga video, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga latest videos.